Uwi na tayo mga idol. Tapos na ang holiday duty ng guard. Uwi na tayo, wala galos-galos. Alright, let's go. Let's go. Let's go, uwi na tayo. Let's go. Ayan guys, ganito pala iwanan dito sa Santo Tomaso. Ang dami Christmas light dito. Dito sa Santo Tomaso. Ayan, ang ganda diba?